Hello guys, welcome back again sa ating Vlogmas Day 4. Hello guys, good morning. Kakatapos ko lang maligo and then pupunta tayo ng school kasi magde-decorate tayo ng stage kasi opening ng English Week ngayong Monday sa amin, and today pala is Saturday, December 9, 2017. And ayan po, bagong magsusuklay muna ako and tayo na. Lalarga na tayo. Lalarga na tayo guys, and ito nga pala yung suot ko. Yan. First time ko magpapakita ng aking OOTD. So yan lang. T-shirt na bigay sa akin na amo ng aking mama, and to, gandang-ganda ko sa t-shirt na to. Parang siya um, kinulayan, and nag-short lang ako ng jersey and magchichinelas lang tayo kasi hindi naman tayo ra-rampage ng kung saan saan. Kaya simple-simple lang tayo guys, and ang ating backpack, Milo yan. Um, sa Bisaya pa is pakapin, anong tawag dyan? Freebies yan ng Milo. And aalis na tayo ng bahay guys. So, I will take you there sa school. Update ko na lang kayo kung saan na tayo. And maglalakad lang ako. So yan. See you later. Ano sa chika dyan sa para um, when I'm going here, but ayan, nandito na ako sa school kasi magde-decorate, and ito pa lang yung natapos namin, and basta guys, i-update ko na lang kayo mamaya guys pag matapos na, and yan. Hi guys, good morning again, and nandito ako sa stage, and alam nyo, pasensya hindi ko na na-videohan yung during ng paggagawa ko dito sa stage. Hindi ko alam kung ano yung di-design, but ito siya guys. So yan, flower lang yan guys. Tapos pa medyas kasi nga malapit ang Pasko, so yan. So tignan natin siya sa malayo guys. So ito yung kanyang itsura. Pasensya na sa mga bangko dyan.
comment down kung tsaka siya or nagustuhan nyo. So, yan. So, yun guys, yun. Ako lang mag-isa, ewan ko nasan yung mga kasama ko, and mamaya na lang ulit guys. Uuwi na siguro ko nito, tapos na siguro to. And yun, pasensya, hindi ko na video yung during, but liligpitin ko muna yung mga gamit dito, and uwi na tayo sa bahay, and yun nga magpapagod. Pero wala pa rin internet doon sa bahay. Wala pa rin internet guys. So ko sana manood ng mga videos, mga vlogs. So yan, unang patagalin. So yan. Good evening. So, pasensya na, hindi ko na kayo na-update mula kaninang tanghali kasi nung galing ako ng school tapos umuwi na ako dito sobrang sakit ng buong katawan ko. Ewan ko ba kung bakit. Kaya natulog ako, and then nagising ako mga 2 p.m. Tsaka pagising ko, kumain ako ng lunch, tapos naghugas, nagwalis, kung ano-ano pa na pwede kong tulong dito sa bahay. And yun yung yun yung palagi kong ginagawa, yung maghugas ganun. So pasensya na, and then pumunta ako ng syudad ba yan? Dito kasi sa amin sa Mindanao, syudad. Pumunta ako ng, kung bali sa Tagalog, pumunta ako ng city or mall, hindi mall naman, or department store lang, kasi bumili ako ng yung mga materials para sa gagawin kong report and design, mga ano-ano pang mga anik-anik na mga materials na yan. And yun nga, gabi na ngayon, kakatapos ko lang mag-dinner at saka mag-ayos ng aking mga gamit, dahil guys, tomorrow na yung sase namin, yung hindi parang, yung talaga, yung entrance examination for college. So yun guys, I hope for better result, and yun. And yun nga guys. Yung time check, ano na ba oras? 9:21, and naririnig ko yung ingay ng TV, and yung palabas is MMK nito, hindi ni Gonzaga ba, kay Alex Gonzaga, at saka yung isa hindi ko naman familiar yung mukha niya, yung partner niya, basta yun, maganda yung story. And guys, yun lang mga ganap-ganap na yun. So pasensya na. And by the way, pumunta naman ako ng internet cafe, kasi doon ako nag-internet guys. 2 days na walang internet dito sa bahay, and palagi na ako pumunta ng internet cafe. Gastos na naman, wala pa naman tayong kinikita, wala pa tayong pinagkukuhanan. So yun, hingi-hingi muna tayo sa ating mga parents para pang computer sa internet cafe. So yun, nanood ako ng vlogs mula kay Ate Anakay, and then yun lang, nood lang ng mga K-drama, K-pop, or ano-ano pa yan. Basta guys, yun. And yun lang. So, later ulit. Hello guys, hello again. So, dito ko na tatapusin yung video natin for today. Maraming salamat sa mga nanood mula umpisa hanggang sa huli. Hope nag-enjoy kayo sa ating Vlogmas Day 4, and hope to see you on my next Vlogmas. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Brixie Guman, at i-click yung notification bell na katabi ng subscribe button para updated ka sa aking almost everyday upload. And let's be friends on my social media accounts, Facebook, Instagram, Twitter, na aking ilalagay sa description box. Check it out na lang guys, and hope to see you on my next Vlogmas. Bye!